Okay class, so the title of my presentation is Biblical Criminology or uh, the explanation of uh, crimes and crime causation based on what the Bible, uh, based on Bible principles. But again, the problem is that uh, uh, with the varied uh, uh, denomination that we have sometimes, uh, or not only sometimes, many times, nagkaka-problema tayo sa ating interpretation of the Bible. Okay, ang uh, ganito ang uh, ang realidad niyan class sa mga sa mga iba't ibang religion na base sa Bible, actually meron silang kanya-kanyang version ng Bible, okay? Yung version ng Bible nila is somehow medyo uh, revised ng konti to suit their uh, we call it their doctrine. That's why if you wanted to know the truths about the Bible better for you to study the original bible which was written in hebrew and written in uh, the greek language para maintindihan nyo kung tama yung translation okay that's why when you read a bible and uh, you think na medyo alanganin ka sa interpretation mo pwede mong basahin yung king james version or other versions of the bible and then you compare Okay, but again as I've said, maraming mga version ng Bible kasi na na revise yung ibat-ibang verses, some uh, words just to uh, fit in doon sa doctrinal stand ng uh, founder ng isang uh, uh, Christian denomination or religious denomination class. Okay, so by the way, this is uh, part of my uh, research and dissertation about uh, understanding the link between the Bible and criminology. Okay and uh, i am actually planning to publish it uh, anytime soon now another point of consideration is that uh, when you study doctor of Juris or the former bachelor of letter in laws or in tagalog yung kurso na abogasya pinapag-aralan nila class yung roman law at yung roman law na yan mapapansin natin kung babasahin natin a portion of the roman law pansinin natin na karamihan dyan mga criminal procedure mga remedial laws mga rights of the accused like that nandoon however no uh, the uh, proponents of uh, the Juris Doctor course or the Bachelor of Letter in Laws course yung abogado na tinatawag natin uh dinisregard nila yung ating uh, biblical principle ng batas okay? considering na yung ating bansa ay uh, kino-consider na the only Christian nation in Asia ay eh, hindi yata ang ng pansin yung biblical principles about uh, criminal law and the study of crime na kung titingnan natin actually halos lahat ng mga crimes defined under uh, the revised penal code particularly book 2 ay naka state yan actually sa ating bible kung uh, hahanapin natin babasahin natin from genesis chapter 1 to revelations 22 makikita talaga natin na uh, maraming batas na very similar or actually base dun sa Bible. Bakit kaya class? Well, remember that uh, the Spanish okay uh, introduced to us the Bible through Roman Catholicism and for more than 360 years, more or less, uh, meron silang uh, napakalaking influensya sa state natin or sa ating uh, uh, mga governors nung araw. Kaya yung uh, revised penal code per se, karamihan noon na mga crimes ay base doon sa tawag natin sa Bible. Okay? So that is the reality class. So when we say Christian worldview class, na, kasi mayroon tayong tinatawag na secular worldview at tinatawag na Christian worldview. Pag yung world na worldview, ang tawag natin yung class, yan yung pananaw ng mundo. Ano ang pananaw mo sa mundo? So, I asked you a while ago, your worldview, your personal view. And, of course, I told you that uh, you may answer according to your religious teaching, pwede rin. Okay? So, yung pananaw mo sa mundo, that is worldview. Now, uh, Christian worldview, sometimes known as the biblical worldview, refers to the framework of ideas and beliefs through which a Christian individual Group or culture interprets the word and interacts with it. Meaning, uh, as a Christian or as a believer of the Bible, okay? ano ang pananaw mo sa mundo? Base sa Bible or base sa Christian world. Ang problema kasi natin, when we say Christian kasi, in-include natin lahat ng mga nagsasabi na ang kanilang pananampalataya ay base sa Bible. No? Okay? So, ganun ang idea nun. So, ang tawag natin yan is biblical worldview. Now, pag sinabi natin secular worldview class, secular meaning ito yung pananaw ng tao ayon sa pananaw ng karamihan outside sa religion. So, for example, class, I am minister of a, I am the I am a minister of the gospel, and yet whenever I lecture to you, I am not doing ministerial work, but rather I am doing my secular work, meaning trabaho ko sa mundo. Yun ang idea. Okay although today I am uh, discussing with you biblical uh, verses but I am not discussing with you in my own uh, perception of uh, the doctrinal uh, explanation of those verses but rather okay I'll be presenting them in the uh, viewpoint of uh, criminology So uh, for your information class meron ng Christian criminology in the western countries particular in America Meron silang Christian criminology. According to Hallett in 1999, okay he defined the Christian criminology as the study of crime through the eyes of Christ. Okay? So malamang first time yung makita ito class, no? Uh, ito ang uh, tawag natin nakapagtaka sa Pilipinas na 80 more or less 80% na mga tao sa Pilipinas ay uh, uh, founded sa Bible yung kanilang uh, doctrinal stand or religious uh, belief and yet uh, sa ating uh, BS criminology course ay walang Christian criminology okay kasi yun nga baka mag-aaway sila sa interpretation ng uh, verses na yan okay? yun ang problema siguro kaya ayaw nilang ilagay pero it should be worth it na ilagay dapat yan sa ating uh, sa ating uh, curriculum uh, did you know class na kapag kayo ay nagpulis sa Indonesia no sa Indonesia ang number one qualification ng magiging law enforcement officer sa sa Indonesia or a police officer ay that person should be a believer of Allah. Okay? Yun ang kanilang pinaka-primary na consideration. Dapat sa Pilipinas, being a Christian nation, number one, dapat na qualification yun. Okay? Yung belief in the Lord Jesus Christ or belief in God. So, biblical criminology, I made my own definition in 2010, the study of crime in the context of the Holy Bible. When I say context of the Holy Bible, that is, we study that based on uh, the background. Pag sinabi nating context class, yun yung background. Bakit niya sinabi at karino niya sinabi, okay, at ano yung situation nung kanyang sinabi ito. Parang si presidente natin, or sino mang politician natin, ang nangyayari kasi minsan pag... Uh, Uh, yung media natin pag may sinabi si presidente na medyo hindi maganda, kinakat nila yung sinabi niya, yung masama lamang ang nilalagay nila at hindi nila nilalahad yung background, bakit niya sinabi, kaya tuloy marami, Ay, ano bang sinabi ni presidente hindi tama, so kailangan ilahad mo yung background, yung context, bakit niya sinabi kaya kalimitan yan, pinuputol nila yung kanilang Uh, pinapakita sa ating uh, mga media outfit natin. ano? Yung ating, uh, uh, yung uh, mga TV network natin, putol yung sinasabi. Hindi kompleto. Kaya tuloy, uh, nasisira yung imahe ng isang politician, isang uh, government official, kasi kinat yung sinabi. Parang sa Bible class. Pag uh, nakipag-argue ka sa Bible and yet wala kang alam sa Bible, Ah, uh, 'wag kang makipag-argue kasi hindi mo alam yung context ng Bible. Hindi mo alam yung background bakit sinulat 'yan yung portion na 'yan. Okay? Kaya bago ka makipag-argue sa Bible, kailangan nabasa mo 'yan mula sa Genesis chapter 1 hanggang sa Revelation chapter 22 ng ilang beses para tama yung sinasabi mo. Kasi minsan may nagsabi na uh, na may nagsabi na sabi ng Biblia, walang Diyos. Okay, totoo naman, class, may sinabi doon. Ang problema lang ay, ang nakalagay doon, only fools say there is no God. Ang sinabi lang nang nagsabi noon, sabi lang niya, even the Bible says there is no God. Pero, ano ba yung context noon? Ang sabi doon, yung mga bobo lamang, yung mga mangmang -mang lamang ang nagsasabi na walang Diyos. Ito ang sabi doon. Parang yung, class, some of you uh, uh, mention about the love of money, or some of you mentioned about money, no about greediness, and as a uh, one uh, uh, root causes of uh, criminality. okay Yung iba, sinasabi nila, money is the root of all evil. Yun ang turo, class. No? Yun ang turo. Nung hindi ko pa alam ang Bible, yun ang sabi nila. Money is the root of all evil. Okay? Naniniwala naman ako na ang pera ay siya ang ugat ng lahat ng kasamahan. And only to find out na hindi yun palang sinabi ng Bible. Ang pinag-uusapan pala noon ni Pablo at saka ni Timothy doon sa first 1 Timothy chapter 6, pinag-uusapan nila about contentment, about sa hirap ng buhay. Na sinasabi ni, ni Pablo na uh, nasubukan niya na walang-wala, nasubukan din niya na abundant yung blessings niya. Okay? At sinasabi niya si, si Timothy na uh, matuto na maging kontento kung anong meron ka. Okay? And, at uh, yun ang sabi niya, because the, uh, because the love of money, yung tinanggal yung word na love of money, kapag minahal mo ng pera, more than your faith, more than your morality and your ethics class, that will be the problem. Okay, ganun ang idea ng class. Now, moving on class, In the Bible, ito yung mga maaring roots of crime. Roots, no? maaring marami, pero actually iisa yan, ang uh, pinaka pinakaugat niyan. Yung mga nabanggit nyo ay tawag natin mga sanga ng ugat na yan. Okay? So, sir, bakit nakalagay yan ang sin? Kasi dun sa Bible, wala namang word na sin. Wala. However, class, yung context ng definition ng sin doon sa Bible is referring to any transgression or meaning pagsuway, pagsaway mo sa rules and regulation. Kaya synonymous yung word na crime and sin. In fact, the root word of sin in the Bible is the same as the root word of uh, the word crime actually. Yung accusation na tinatawag natin. But again, class, in the olden times in the Bible, pag ikaw ay inakusahan, ikaw yung uh, edinimanda, ay uh, nasa nasayo ang burden of proof. Kasi ang presumption nila noon, ikaw ay guilty. Okay? So, ikaw ang magpapatunay na ikaw ay inosente. At uh, paano mo papatunayan? Ebidensya? Pwede rin. Pero actually, sa crimes and punishment during the Bible, okay, ang gagawin nila ay trial by ordeal. Ano yung trial by ordeal? okay mapapag-aralan niyo yan sa inyong uh, forensic polygraphy later on or forensic lie detection kung paano titingnan na guilty or uh, sinungaling yung tao after undergoing a trial na kung saan kapag siya ay inosente siya ililigtas ng kanyang Diyos or ililigtas siya ng Diyos so napakaraming ganyan sa Bible in the time of Daniel and his uh, three friends Mishak, Shadrach and Abednego okay sila ay uh, hinatulan ng kamatayan. Bakit? Hindi sila nagbaw doon sa ribulto ni Dibukadnisar. Kasi mayroong batas na dapat lahat ay magbaw sa ribulto ni Dibukadnisar. So ayaw nila. So uh, walang trial. Guilty ka agad. So itinapon sila sa fiery furnace sa may pinagsusunugan. At napakainit sabi ng Bible that even yung mga sundalo na nagtulak sa kanila doon sa sa pit no ay namatay sa sobrang init. But eventually the Bible says that uh, an angel of the Lord or the Lord himself went down to the uh, fiery furnace at uh, hindi namatay si Daniel, si si Shadrach and Abednego. Okay? So uh, maraming ganyan sa sa Bible natin no, yung trial by ordeal. Pero ngayon, class sa ating uh, kapanahunan ngayon, iba na. If you are accused of a criminal offense, the burden of proof lies on the state or lies on the prosecution in other words ang presumption ng batas ngayon kapag ikaw ay nakasuhan ang presumption ay you are innocent unless proven otherwise okay that the accused okay has the right to be presumed innocent unless proven otherwise that's why ang uh, ang uh, tawag natin ang magpapatunay na ikaw ay guilty ay yung government natin through the prosecution Okay? Silang magpapatunay. Kaya doon sa korte, sa inyong criminal procedure, mauuna na magpapresent ng evidence yung prosecution or yung accuser. After presenting their evidence, kapag si defense criminal, ay uh, uh, nakita niya na insufficient yung evidence na presenta ni uh, prosecution, ay magpa-file siya ngayon ng demurrer to evidence. Ano 'yon? Ito ay uh, tawag natin uh, uh, para siyang uh, motion to dismiss na sinasabi niya na yung ebidensya na presenta ninyo ay uh, kulang para uh, suportahan yung uh, proof na ako ay guilty sa kaso. Kaya hindi na ako magsa-submit ng ebidensya ko dahil kulang naman yung ebidensya ninyo. 'Yun ang pinaka-gist or pinaka-idea noon class. Okay? So, sir, bakit naman kasama pati vices sa discussion natin? Kasi ang vices class, kung babasahin nyo sa dictionary, ang definition niyan almost the same sa definition ng sin at saka crime. Okay? So, moving on class. So, uh, what does the Holy Bible says about Bises. Sabi sa New Living Translation, sabi nun, when you follow the desires of your sinful nature, take note class, yung word na sinful nature, kapag daw uh, sinundan mo, or ano bang ba Tagalog ng uh, to follow, kaya minsan ayaw ko nag-lecture ng Tagalog kasi mas mahirap, di ako masyadong uh, may mga words sa Tagalog na hindi ko alam, ano? Okay if you follow the desires of your sinful nature. Okay? Kung uh, uh, susundin mo daw ang kagustuhan ng inyong makasala yung likas na makasalanan. Okay? Sinful nature likas na makasalanan. Ito ang magiging resulta. The results are very clear. Ano yon? You will be involved in sexual immorality. Bato-bato sa langit ah. Okay? No offensement. If you are doing the things that are being done by a husband and wife and you are not yet married, you are doing sexual immorality. Okay? If you are uh, doing things uh, that should be done by a man and a woman and you are uh, same uh, sex, then you are doing sexual immorality. Again, that is based in the Bible. Okay? So impurity, puro kalaswan ang nasa utak mo. Lustful pleasures. Okay? Tungkol na lang sa sexuality ang nasa gusto mo. Idolatry. Pagsamba sa Diyos Diyosan. So, maaari niyong basahin to class, sa Tagalog version nito. Sorcery. Yung pangkukulam. Yung paniniwala sa divination or yung uh, horoscope. Okay? Astrology. Okay, hostility, quarreling, dissension, and division. Almost parias yan. Yan yung pagkahati-hati. Yan yung pag-aaway-aaway. Jealousy. Sir, parehas ba yan sa envy? Magkaiba yan. Mas malalim ang envy. Ang jealousy ay uh, uh, pwedeng maging mabuting jealousy. Pero of course, masama ang jealousy. Yung uh, uh, gusto mo, uh, nag-iisip uh, nag, uh, ka ng masama sa kanya kasi mas angat yung grado niya, mas angat yung buhay niya. Kapag envy kasi, gusto mong magkaroon ng meron siya. Diba? Kaya medyo mas malalim Although they are uh, more or less synonymous with one an another Outburst of anger Okay lang magalit, class, ako nagagalit din ako Pero do not let the sun down Nagalit ka pa rin huh? Okay? So, ganun yon class Pwedeng magalit uh, God, uh, ang ating Panginoon, nagagalit din yan Pero pag ta tao tayo uh, Human as we are Huwag naman natin justify na even ang Diyos ay nagagalit, ano? Um, magagalit talaga tayo. Pero dapat yung galit natin ay uh, hindi yun dapat magtatagal. Okay? So, selfish ambition. Ano yan? Makasarili. Nakagustuhan. Dissension. Pagkahati-hati. Drunkenness class. No? Pagiging lasenggo. oh, batu sa langit. Sa criminology, marami niyan. Wild parties and other sins like this. Maring sabihin mo, ah, sir, okay pala. Mas okay pala maging drug addict kasi wala sa Bible. No? Okay pala maging gambler kasi wala sa Bible. Anong sabi niyan anak? No? Other sins like this. Ibig sabihin noon, mga kasalanan na kagaya ng mga ito. So, yung pagiging drug addict, gambling, okay? Cigarettes. Anong mga kagaya niyan? Kagaya niyan drunkenness. Okay, kagaya niyan impurity, di ba? Okay? So again, Paul was saying to uh, the early Christian, the Galatians, he was telling them once again, let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. Sinasabi ko muli sa inyo, tulad na sinabi ko noon, sabi niya, na kapag kayo namumuhay ng ganyan, eh, hindi kayo makakapasok sa kahari ng Diyos. Pero praise God, may kapatawaran sa ating Panginoon. Sabi niya sa 1 John chapter 1, verse 9, ang sabi doon, If we confess our sins, He is just and faithful to forgive us and do what is right to make us righteous, di ba? So ganon. But of course, hindi tayo dapat mag-tumayo uh, na anyway nagpapatawad ang Lord, na hindi dapat. So ano ang vice or crime or sin? It's a moral fault on someone's character or behavior expressed by greed or envy. Isang uh, Uh, kamalian sa ating moralidad. Okay? Isang lamat sa ating moralidad. So, pag sinabi natin greed, as I mentioned a while ago, it is an intense and selfish desire for something, especially wealth, power, or food. Okay? Gusto mo lahat ng meron sa kanila, meron ka rin. Yan. Pati power. Kasi sabi ko nga, ang greed kasi, ay eh, mas malalim kaysa simple jealousy class. Yan. So, Moving on, what is envy? Uh, I'm sorry, class, no? En Envy, envy and jealousy magkaiba no? Mas malalim ang envy. Uh, I'm sorry sa yung sabi ko. Okay, uh, feeling of discontent, discontented or resentful longing aroused by someone else's possessions, qualities or envy, That's envy. As compared sa jealousy natin. Kapag greed, masyado kang matakaw sa wealth, sa pagkain, sa inumin at even sa kapangyarihan gusto mo ikaw na lang lahat. Kapag in vain naman, gusto mong dapat sumasama yung loob mo sa kaibigan mo kasi gusto mo meron ka rin ng meron niya. Di ba? Eh nagka-COVID siya. Gusto mo, karoon ka rin ng COVID. Ah, delikado yung class. Huwag mo nang kaingitan yun. Okay? And ito yung panahon class na napakabuti ang maging negative. Okay? So, uh, again, uh, ang vice, isang kasalanan, isang crime, It's a criminal activity actually connected with pornography, prostitution, drugs, and gambling. Sir, bakit may nag email yan? Delikado yan, ng email. Diba? Okay lang maglaro ka yan. Pero wag naman isakripisyo mo yung obligasyon mo. Diba? Okay? Pag sinacrifice mo na yung obligasyon mo, delikado ka na. Marami ka ng alibay. Wala ka ng pangload sa yung uh, pag-upload sa assignment kasi naubos sa ML mo. Okay? Naubos sa ka-Facebook mo at sa ka-YouTube kayo mo ng kung ano-ano, wala ka ng uh, pang-upload sa mga assignment mo. Hindi ka na makalagin sa yung some classes. Delikado yan. Okay? Kaya another definition of a vice as a sin is that any practice, behavior, or habit generally considered immoral, sinful, criminal, rude, taboo, depraved, or degrading. Take note of the word habit. Repetitious na yan. Spontaneous na yan sa buhay mo. Naging habit mo na yan. Okay. a fault a negative character trait a defect an infirmity or a bad or unhealthy habit hindi okay. na maganda imagine yung magdamag kang uh, nag-game hindi na maganda very unhealthy na yan ba okay lang yan uh, pang-relax no uh, 30 minutes to 1 hour is okay pero if you do it the whole day tapos magaalibay ka sa mga klase mo that's that's now a problem ino class yung uh, nagsunog na nagpakamatay doon sa waterfront sa Manila kung saan uh, namaril siya doon at sinunog niya yung casino 37 ang namatay 38 including him ano siya class isa siyang gambler okay yun ang kanyang bisyo naging gambler siya to the point siguro na siya nasangkot siguro sa mga anomalies sa Department of Finance kaya siya na terminate then out of frustration siguro Ayun, he wanted to rub the waterfront but the problem, wala siya makuha ang kas. So, uh, sinunog niya yung uh, hotel. 37 ang namatay doon. So, just like yung paglalaro ninyo, class, maglaro ng basketball, that's a good advice, na, Pag kayo ay involved sa mga sports activities, they are good, class. But, uh, remember this, maging unhealthy mga yan kapag na-compromise na yung faith ninyo. Assuming Sunday ay eh, ginagamit mo yan na paglalaro, ma-delikado ah, yan. Okay? Unhealthy na yan, physically and spiritually. Okay? So, uh, advice is a transgression, meaning, ito ay uh, pagsaway, pagsuway, in a person's character or temperament rather than their morality. And it is synonymous to uh, fault, sin, depravity, iniquity, wickedness, and corruption. That's according to Wikipedia. Uh, may sabi nyo, Sir, bakit Wikipedia ginamit nyo? Alam nyo, class, Atinis Atinista lang mga UPians, di La mga lang nagsasabi na na hindi reliable si Wikipedia. Yung mga elitista lang class. Pero kapag i-browse nyo naman ng internet nyo, actually, halos pare-parehas yung mga sinasabi ng ibang website dun sa Wikipedia. Kinakat in page lang nila. Saka, hindi naman basta-basta mag-edit sa Wikipedia class kung hindi ka member ng Wikipedia. Okay? Hindi, hindi ganun kadali class mag-edit noon. Ngayon, kung may mga errors doon, normal class. Wala namang perfecto class na publication. Even yung mga libro sa Amerika na nakapublish, even yung mga yung mga galing sa government natin, government publications, mayroon pa rin mga typographical errors. Okay? Minsan may mga erratic na explanation kaya nire-revise nila yung kanilang mga publications. Okay? Kaya normal lang yun na meron din. Kaya na i-compare mo sa iba't ibang mga site. I-compare mo rin sa libro, okay, of course kung mayroon kayong libro well and good, huh? mas maganda kaysa Wikipedia, okay, but again ang Wikipedia uh, according to uh, IT expert that is one of the best thing that happened sa ating internet kasi yung information ginaya ng iba, so now let's move on, sabi natin, okay, if you follow the desires of your sinful nature ano nga ba yon? Okay, so lahat ng sinabi nyo class, kahirapan, pagnanasa sa pera, pagnanasa ng laman, kasakiman, lahat yon ay nag-uugat sa isang ugat yung sinasabi natin na sinful nature. At ano ang pinakaugat ng sinful nature niyan? Yung pagkakamali ng unang tao. That was Adam and of course uh, uh, kasama si si Eve, si Eva, na? So the fall of man in Genesis chapter 3. If you remember my discussion sa inyong psychoanalytic na in-start ko na, the id, ego, and superego, as compared sa, sa Bible explanation ng body, soul, and spirit, okay? dati ang, uh, ang uh, nagdodominate sa tao ay yung kanyang espiritu. Kaya naririnig niya ang Panginoon, naririnig niya ang boses ng Diyos. And mababasa niyo yan sa, sa Genesis na sinasabi doon na naririnig ni, ni Adam at saka ni Eve yung boses ng ating Panginoon. Okay? Kapag narinig mo ang boses ng Diyos, ibig sabihin you are so spiritual. Okay? Pag talagang uh, in toto or uh, uh, we call it uh, real na naririnig mo yung boses ng Diyos you are so spiritual. Okay? hindi natin mas hindi natin narinig, no? Maraming din nakarinig sa boses niya kasi hindi tayo maraming tayo hindi spiritual, okay? Now, with the uh, fall of uh, man, ano nangyari doon? Satan in the form of the serpent. Sabi niya, tignan nyo, pag kinain nyo itong prutas na pinagbabawal, malalaman nyo yung mga bagay-bagay na alam ng Diyos. So ano yon? Yung pride of life. Ha? Yung pride, ang pumasok, pinasok ni Satan yan, pride of life sa atin. Ano yung pride of life na yan? Kapag hindi ka na naniniwala sa Diyos, hindi ka na nagti-church, hindi ka na nananalangin. Okay? Akala mo ikaw ang Diyos kasi hindi mo kailangan ang tulong ng Panginoon sa buhay mo, meron kang pride of life. Okay? Kaya pag ikaw anak, hindi ka naniniwala na may Diyos, hindi ka pupunta sa church mo. Okay? Ibig sabihin nun, merong pride sa iyong puso. Akala mo ikaw ang Diyos kasi hindi mo na kailangan ang Diyos. Okay? So, the last of the flesh. Anong sabi? Sabi ni Satan kay Adam and Eve, pag kinain niyan, napakasarap niyan. Di ba? So, sa mga bagay-bagay, sa ating laman, kung ano yung masarap, yun ang ating fina-follow. Sa pagkain, sa pag-inom, and the sexual desires. And then sabi niya, ni Satan, masdan mo. Ang gandang tignan ng prutas na ito. So, last of the flesh. So, yun ang pinakabunga, or pinaka sanga ng tinatawag nating sinful nature. Yung pinaka uh, the, based sa Bible kasi sa pinag usapan natin kasi nasa syllabus niyo a biblical perspective of prime and punishment, okay? So, yung pinakaugat is yung sinful nature. Okay? Yun ang pinakaugat at nagsanga ito ng pride of life, lust of the flesh, then lust of the eyes. At yung pride of life, yung lust of the flesh, yung lust of the eyes na yan, nagsanga farther ng greediness, envy, jealousy, anger, Okay? Lahat yan, nagsanga na yan. Okay? So, uh, that's the main uh, root of uh, criminality or criminal behavior or evil as based in the Bible. Kaya pagbalikan mo, bakit may salvation? Bumalik ka doon sa Genesis chapter 3. Genesis 1, 2, 3, doon ka bumalik para maintindihan mo yung John 3, 16. Okay? So, uh, ito na yung pinaka nagsanga-sanga yung uh, yung pride of life, the uh, Last of the flesh and lust of the eyes nagsanga yan. According to Thomas uh, Aquinas, a Roman Catholic uh, theologian in the uh, earlier times, okay? Uh in specify niya, sinasabi niya na ito yung seven deadly sins na tinatawag natin. That is lust or the pride first, the pride excessive view of oneself without regard for others. Kala mo ikaw na lang pinakamatalino. Okay? O kaya dahil ikaw ay valedictorian or nagtap ka or honor ka, first honor ka, okay? Ikaw ang highest ng grade, kala mo ikaw nang pinakamatalino o nang pinakaimportante. Di ba that is pride? Pag nag-away kayo ng asawa mo, ng nanay mo, ng tatay mo, okay? Walang nagpapakumbaba sa inyo, walang nagsusorry sa inyo, ibig sabihin noon, parehas kayo may pride, <laughs> di ba? Yan. So, what else? Last, the strong passion or longing especially for sexual desires, di ba? Okay, so what else? Gluttony, katakawan, lahat ng sobra masama. Excessive and ongoing eating of food or drink. Okay? Dahil sa katakawan mo, naubos lahat wala ka ng pagkakakitaan, we will be involved in corruption. Okay? You are discontented. So greed, excessive pursuit of material goods. 'Yan. So eh uh, 'yun ang nangyayari niyan. Gusto mo kaagad yayaman ka. Patrolman ka pa lang, patrolwoman ka pa lang, JO1 ka pa lang, FO1 ka pa lang. Okay? Kabago-bago mo pa lang sa serbisyo, gusto mo kaagad na mayaman ka. So nandun ka kaagad 'yung greediness sa'yo. Diba? ba? Okay, kapag gluttony kasi yan yung walang pakundangan paggastos mo. Magkanong sahod mo? 30,000. Anong magkanong gastos mo? 40,000. Delikado. Okay? Uugat yan ng pagnanakaw at korupsyon. So, sasanga ng pagnanakaw at korupsyon yan. So, sa greediness, di ba? Kapapasok mo sa serbisyo gusto mo kaagad, mayaman ka na. What will happen? Okay? You will resort now to other forms of criminality. So, sabi nga, In First Timothy chapter six verse 10, for the love of money is the root of all evil, which while some coveted after, they have erred from the faith and pierced themselves through with many sorrows. Dahil sa minahal na nila yung pera, pinagpalit mo yung boyfriend mo, okay? Dahil uh, sa pera, ah, di ba? pinagpalit mo yung girlfriend mo dahil sa pera, delikado 'yon. Okay? Yan, pinagpalit mo yung magbubuting relasyon mo sa mga magulang mo dahil lang sa pera. Diba? Na-involve ka sa prostitution, naging macho dancer ka, 'di ba? Or naging GRO ka dahil sa sobrang pagmamahal mo sa pera. Diba? That's, that's the problem class, no? So, mga 'yon, magsasanga yung ugat na 'yon. Okay? So, I hope na imagine nyo ang pinakakon yan, yung uh, pinaka-ugat niyan, pinaka-main root niyan, yung sinful nature. Nagsanga ng pride of life, lust of the flesh, and lust of the eyes. Then, further, nagsanga yun. Kaya tignan yung ugat ng isang kahoy, maraming sanga yun. So, further class, islots, ano yon, Katamaran. Diba? Excessive laziness or the failure to act and utilize one's talent. Siyado kang tamad. Eh, sa Bible, nandun yung parable of the talent. Pagpapalain ng mga gumagamit ng kanilang nasa kanila. Okay? So, tamad ka. Kaya mo naman magtrabaho. Okay? So, sabi nyo, poverty. Bakit may poverty class? Ang totoo niyan, class, eh, siguro, lahat naman tayo, eh, nagsimula tayo or sa mahirap na buhay. No? At, uh, hindi naman angat ang buhay. So for example kayo, uh, karamihan naman sa criminology mahirap ang buhay, no? So nagpuporsige kayo na mag-aral. Okay, nagpuporsige. So eventually, I believe na pag kayo nag-graduate ng course ninyo, maging successful kayo sa buhay, aangat ang buhay ninyo. Pero kapag papairalin mo yung katamaran mo, bakit maraming nagdadrop? Bakit hindi nag-graduate sa high school? bakit bumagsak nung last semester o bakit hindi nakagraduate ng college kasi katamaran ba? Diba? bakit bumagsak sa board exam kasi katamaran okay so pag katamaran yan ano mangyayari ang katamaran sabi ng Bible it will bring you to poverty kaya yung sabi nyo na poverty ang ugat niyan yung katamaran okay so if you are now living in poverty under pa, or below the poverty line tendency nun magnanakaw ka na So, mag-branch uh, out further into criminality. Okay. Kaya tinuturo sa Bible ang pagiging masipag class. Okay. Tinuturo niya doon na tingnan yung mga langgam, mga masisipag sila. Okay. At sinasabi ng Proverbs na ang kahirapan ay eh, talagang nanga ang mangyayari sa inyo. Ayun, okay. Kaya ako class, sabi natin na sir, ganito-ganito, ganyan-ganyan. Actually, hindi. Uh, I still believe class na yung lifestyle ng Pilipino. Tamad, mas gusto pang magtong mas gusto pang magsugal, mas gusto pang mag-inuman kaysa maghanap ng trabaho. Okay? Maraming trabaho class, huwag ka lang mamili. And you are willing to go down. Kapag so nag-graduate ka ng criminology, pumasa ka ng board exam, walang kota. Magkataon na walang kota kasi election ban. Okay? Minsan kasi one year walang kota. Ayaw mong magtrabaho, gusto mo lang pumasok ka lang sa tribe bureau eh, ay walang wala kota what will happen to you tamad ka lang ano okay so rats yung sinabi niyo anger galit ano uh, ugat niyan ay maaring uh, <coughs> greediness or envy dahil uh, gusto mo mayroon ka rin noon kaya galit ka mag magkaroon ka ng galit sa kanya kasi mas angat siya sa buhay mo so yan ay I magiging uh, bransa na naman yan ng uh, lasting of your uh, flesh or lasting of the eyes or the pride of life then envy the intense desire to have an entire item that someone else possesses no i mentioned that already a while ago no okay so eh sir paano yung gambling 'di ba sir uh, legal naman yung sabong yes meron huh? may mga legal gambling cockfighting loto horse racing casino sweepstakes E-games and mobile gaming, mga regulated by Sir, di okay yan. <coughs> ocean, ganito mga anak ano? Hindi ibig sabihin na inaalaw ng government ay mabuti, okay? Hindi ibig sabihin na inaalaw nila ay mabuti yan, okay? So lack of education sabi ni uh, uh, Vince, uh, Vince Fabilia. Uh, minsan Uh, pwede rin yan. Ano? Pero sabi ko nga, magkukan yan eh. Kapag si tatay, si nanay, irarason yung kanilang buhay na mahirap, hindi magpursigi, talagang pati anak, hindi makapag-aral. So, sasanga Eh, pag tamad ka, magbunga yan ng lack of education. Okay? Napaka, napaka blessed nyo nga itong panahon ninyo klase. Eh. Kasi ang mga eskwilahan lumapit na sa inyo. 'di diba? Nung panahon namin ang eskwelahan, kailangan mong pumunta ng sentro. Okay? Kailangan mong pumunta ng city. Kapag taga Cavite ka noon, taga Laguna ka noon, punta ka ng NCR. Nandoon ang mga karamihang mga kolehiyo. Okay? Kapag nandito ka sa amin sa Northern Luzon, punta ka sa mga sentro na city. Okay? So mahirap magpaaral nung panahon but in your time, maraming eskwelahan, maraming trabaho actually. Sa panahon ninyo, wag ka lang mamili ng trabaho. Okay, sa pang security guard nga nalang klas eh. Dati nung panahon namin, kami pang magmamakaawa na kahit reliever lang kami. Pero ngayon, ang security agency na magmamakaawa na mag-employ ng security guard kasi napakaraming quota ng tri bureau, AFP at lahat naging professional, kaya hirap na sila, no? Okay, so ganoon 'yon. So maari class, no? Maari sinabi ni Benz na sa lack of education pero ang lack of education na nagbubunga pa rin yan sa sa kasipagan masipag ang mga magulang nyo kaya kayo nakapag-aral kay kailangan mahalin yung mga magulang ninyo uh, kasi you are blessed than the others dahil sa kasipagan nila nag-aaral kayo ngayon okay at maari na ikaw nag-aaral ngayon dahil masipag ka praise the lord okay Ayan. kaya ito mga sinasabi ko class hindi ibig sabihin na na inaalaw ng batas ay mabuti. Okay? Tandaan natin na sa biblical perspective ng ating uh, crime, kapag yun ang ating standard, makikita natin na may inaalaw ang batas na hindi pala tama doon sa Bible. Okay? So, uh, moving on further, class. Ayan. So, dahil sa sinful nature na yan, nagkaroon ng tinatawag na total depravity of man. Anong ibig sabihin nun, class? Ibig sabihin noon hindi kayang iligtas ng tao ang kanyang sarili Ang sabi ng Roman Catholics majority sa inyo or most of you mga Roman Catholics kayo no uh, of course i used to be a Roman Catholic i was born baptized as a Roman Catholic okay i uh, defended so much my faith as a Roman Catholic before but when i uh, read the bible from genesis chapter 1 to revelations 22 Okay? And I encountered the Lord, I began to realize na may mga hindi biblikal no? Okay? So I will not discuss those things uh, dito, no? So ang sabi ng Roman Catholic, minana natin yung original sin. Na anong sabi nun? Kapag pinanganak ka, meron ka ng kasalanan kasi minana mo kay Adam and Eve. Minana ng mga magulang mo kanununuhan. So yun ang turo sa atin. Kaya binibinyagan nila ang mga bata para malinisan daw yung original sin na minana. Ang sabi naman ng mga protestants, pag sinabi natin mga protestants, ito yung mga kumukontra dun sa turo ng Roman Catholics. Originally, yan yung mga Wesleyans, Methodists. okay? uh, isama muna, Baptist, born again, Evangelical, Paul Gospel, Pentecostals. Okay? Yung mga kumukontra noon sa mga turo ng ng Roman Catholic tawag sa kanila Protestant. Okay? So mostly, pag sinabi kong mostly, hindi lahat ng kumukontra sa Roman Catholic ay parihas ang uh, ang katayuan. Okay? Sa mga kumukontra sa turo ng Roman Catholic, particularly mga tinatawag nilang Christian groups or mga born again groups, uh, kasama Baptist, Pentecostal, Paul Gospel, okay? And or evangelicals, no? Kasama mga yon, Methodist like that, no? <laughs> ang turo nila is hindi natin minana yung original sin. Ang minana natin yung sinful nature. Na pag pinanganak ang tao, mayroon na tayong likas na kakayahan or kaisipan or pakiramdam na gagawa ng hindi tama. Okay? So sa inyong sociological theories or sa inyong behavioral theories, mayroong dalawang isip ang ugali ba ng tao ay nature ng tao, meaning minana niya, or nurture, natutunan niya sa kanyang surroundings. Okay? So, practically, I believe na mayroon tayong minamana na ugali at talento sa ating mga magulang. Okay? At meron din tayong mga talento or ugali na nahasa, na nurture sa ating environment. Okay. Ganun ang idea. Kaya yung mga style ninyong ganyan mga anak, ngayon first year pa kayo, hindi pa kayo nakaranas na, ng face to face na kung paano talaga criminal justice student. Medyo marami pa sa inyo ang mga makomplain, marami pa sa inyo ang uh, critic. Pero pag nasubukan nyo na ang uh, ang face to face at naranasan nyo yung aktual na kung paano ang criminal justice student, somehow manonorture yung ugali ninyo. Mas maging tolerant kayo at mas maging obedient. More so kapag kayo ay nasa servisyo na, manonorture na naman yung ugali nyo. Pero mayroon pa rin yung dating ugali nyo na naman nyo. Okay? So sa Bible naman, sa crime, ang sabi nun, yung sinful nature. Yun ang namana natin. Okay? So yun ang katayuan ng karamihan ng mga protestant groups. So moving on, ito ang sabi ni, ni uh, Pablo sa mga taga-Roma sa Romans chapter 5 verse 12 sabi niya therefore just as sin entered the world through one man and death through sin and in this way death came to all people because all sinned so sabi niya pumasok ang kasalanan at uh, pumasok sa mundo sa pamamagitan ng isang tao in that is Adam, Adam at nagkaroon ng kamatayan dahil sa kasalanan kaya lahat ng tao ay mamatay dahil lahat ay nagkasala hinang sabi noon So parang yun sinasabi ni Lombroso na tayo ay born criminal. Okay? Yun ang yun ang original sin na sinabi ng Roman Catholic na pinanganak ka criminal ka na may kasalanan ka na. Kaya kailangan ikaw ay uh, ikaw ay ma-water baptize so, yun ang turo ng Roman Catholics, okay? At uh, ano na ano, ano nga ba ang sabi ng katitismo ng Catholic Church? So, pwede nyong, kayong mga Catholic, pwede nyong uh, ay uh, screenshot yan Catechism of the Catholic Church pwede niyong i-browse sa internet kung tama o mali yung uh, sinasabi ko sa inyo okay yan yung summary ng lahat ng uh, katuruan ng uh, <coughs> ng Roman Catholic Catechism of the Catholic Church published by uh, the hierarchy of the Roman Catholics open yan sa internet class sabi nan sabi ng uh, ng doctrine nila sa original sin, after that first sin, the world is virtually inundated by sin. So, ibig sabihin doon, ang mundo, uh, binahana ng kasalanan. Kay una, yung pagpatay ni Cain sa kanyang kapatid na Sebel, at nagkaroon ng universal corruption, which follows in the wake of sin, meaning, la tayo corrupted, la tayo depraved, la tayo makasalanan. La tayo ay may kasalanan na. Yun ang sabi. Pinanganak ka na, may kasalanan ka na. Yun ang katitismo ng Roman Catholic. Pero sa iba, ang turo nila, hindi. Ang namanan mo lang yung sinful nature. Hindi yung kasalanan mismo. Hindi mo daw kasalanan yung kasalanan ni ni uh, uh, ni uh, Adam at Eva. Kundi namanan mo yung likas nilang pagkakaroon ng uh, kakayahan na gumawa ng masama. So, moving on class. Uh, sabi ni Pablo, nung nakilala niya si Jesus Christ, kasi si Pablo isang abogado yan eh. Isang abogado, isang paresyo. Magaling yan sa religion niya, sa Hudyo. Pero na-encounter niya si Jesus Christ in the road to Damascus. At nung nakilala niya si Jesus Christ, bilang Diyos at agapagligtas niya, nagkaroon ng struggle si Pablo. Kasi meron siyang sinful nature. Meron siyang likas na... Uh, katangian na makagawa ng kasalanan yung kanyang flesh. Okay? Kaya nung nakilala niya si Kristo sa buhay niya, itong sabi niya, hindi ko na maintindihan kung anong aking gagawin at anong aking ginagawa. Kasi yung mga gusto kong gawin ay ayaw ko nang gawin. Okay? For what I want to do, I do not do. Okay? But what I hate, I do. Meaning, yung ayaw ko nang gawin, nagagawa ko. At yung mga di ko ginagawa ay Uh, nagagawa ko na. So parang ganoon. So nag-struggle siya. So, sabi niya? Okay? Dati gustong gusto kong gawin ang kasalanan, sabi niya. Pero ngayon, ayaw ko na. Pero ang problema, sabi niya, ayaw kong gumawa ng kasalanan kasi galit ako sa kasalanan. Pero bakit ko nagagawa? No? Nagkaroon ng struggle between his id and superego. Or in the Bible, nag-struggle yung kanyang flesh at sa kanyang spirit. Yan. So yan ang sabi niya. Kaya, I need to follow the law of the Spirit, sabi niya. Pag nabubuhay tayo sa law of the flesh, sabi niya, delikado. Magkakaroon ng fruit of the flesh, yung binanggit ko sa inyo kanina sa Galatians chapter 5. So, anong remedy, sabi ng Roman Catholics? Okay? Ang remedy, sabi ng Roman Catholics, water baptism. Holy baptism is the basis of the whole Christian life. The gateway to life in the Spirit, Vitae Spiritualis in Yanwa. Uh, and the door which gives access to other sacraments. Through baptism, we are freed from sin and reborn as sons of God. We become members of Christ, are, incorpor are incorporated to in the Church, and made sharers in her mission. Baptism is the sacrament of regeneration through water in the world. Yan sabi niya, pag nababtes ka daw, mawala na yung unang kasalanan. Yun ang sabi ng Roman Catholics. So you can read that in the Catechism of the Catholic Church, Doctrine 2013. <coughs> okay? Anong basis nila? Yung Matthew 28, 18 to 20. Ano yon? Then Jesus came to them and said, bago siya pumailan lang sa langit, All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age. So, sabi niya, go and make disciples. Tanong plus paano mo tuturuan at maging disciple yung infant yung nang dede pa lang okay so paano mo tuturuan yon hindi mo maturuan yon kaya medyo kulang kapag sinabi mong water baptism ah, medyo kulang okay at of course pag binasa mo yung water baptism sa ginawa ni Jesus Christ wala ka namang makita doon sa wala ka namang sa Bible na si Jesus Christ inabaptize ng baby kundi mga binabtise niya ay mga matatanda. Yung pwede ng turuan. Okay? Even si John the Baptist, wala siyang baby na binabtise, kundi ang mga binabtise niya ay mga matatanda. Repent and be baptized, sabi niya. okay, So ganun din si Jesus Christ. So bakit nagkaroon ng doktrin ang Roman Catholic insofar as infant baptism? Kasi doon sa paniniwala na purgatory. Na pag makasalanan ka, hindi ka raw makakarating kagad sa langit, doon ka muna sa purgatory. Kaya word na purga, purgs, ibig sabihin, lilinisan ka doon. Malilinisan daw yung kaluluwa mo. Pag pinapanalangin ka daw dito sa lupa, malilinisan yung kaluluwa mo. Eh kung ganun, class, de, maging masama na lang ako. Anyway, uh, at mag-aasawa ako ng sampu para maraming magpapanalangin sa akin para hindi magtatagal yung aking kaluluwa sa purgatory. Kapag totoo yun, di ba? Yun lang ang logic nun. Okay? At uh, yung lola ko, uh, 40 years na siyang namatay, hanggang ngayon pinapanalangin pa rin. Sabi ko, tagal naman. Tagal namang linisan. Eh, mabait naman yung lula ko nun. Okay? Ang dami na naming uh, binigay. Every November 1, dami na naming binigay sa Campo Santo, <laughs> sa Cementerio. Di pa nakarating na. Anyway, Ayun ang logic lang ng class. Kaya, merong ginawa ang Roman Catholic na purgatorio para sa mga bata. Ano yon Yung limbo. Limbo. L -I -M -B -O. L-I-M-B-O. Limbo. ba? Diba? Doon daw pupunta yung kaluluwa ng mga bata. Kasi nag-struggle ang mga Catholic theologians noon. Anong mangyayari sa mga bata na walang kapumanguwang sa mundo? Pupunta ba sila sa impyerno o sa langit? Pero pagbabasahin ninyo, doon sa Exodus sa Numbers and Leviticus sa Kadyotonomi, pinauliwanag doon ni Moses na yung mga bata na wala pang isip gumawa ng kasalanan, eh makakapunta sa langit yung sabi doon. Okay? Kaya recently, I think five years ago or more than five years ago, maalala nyo si Pope Benedict Class, yung pinalitan ni Pope Francis. Si Pope Benedict, alam nyo kasi pag sinabing Pope, yung Papa, Santo Papa na tinatawag ng Roman Catholic, yan yung vicariate of Christ. Pag sinabing vicarite of Christ, ibig sabihin siya yung Kristo sa mundo. Siya yung uh, Jesus Christ sa mundo. Siya yung representative ni Jesus Christ sa mundo. Na lahat ng sasabihin niya ay yun ang gusto ni Jesus Christ. Yun ang yun ang uh, pa, ang diyan sa Santo Papa or sa Pope na tinatawag natin, okay? Eh si Pope Benedict kung siya ngayong yung Vicariate of Christ, nagsabi siya, sinabi niya na walang limbo. Walang limbo, sabi niya. Walang purgatory ng limbo. So, kung gusto niyo patunayan yung sinasabi ko, class, particularly kay mga Roman Catholics, pwede niyong i-search sa Google ngayon. Pope Benedict and the Doctrine of Limbo. Yan, ang i-google ano -i Google search niyo. Pope Benedict and the Doctrine of Limbo. Yan. Okay. So, uh, o kaya, yeah i-google search nyo, Pope Benedict and Water Baptism. Yan. Lalabas sa Google niyan. Na nagbigay siya ng kautusan. In fact, na-news -na pa ito sa Pilipinas, ano? Sa 24 Hours, sa TV Patrol. Na-news niyan some years ago. Na sinasabi niya na hindi na kailangan ng water baptism. Sabi niya, kasi wala namang limbo, sabi niya. Kanya lang, we will just allow the countries like the Philippines na nagwa-water baptize ng baby. Uh, kasi naging tradisyon na yan. In other words, sinasabi na ni Pope Benedict na hindi nakakalinis yung water baptism sa bata. Di ba? So, in other words, pwede rin yan. Hindi yan nakakalinis sa matanda. So, may mga religious denomination din na yung namatay na lula mo, pwede mong ibaptize po proxyhan mo. Okay? So, I will not mention kung anong uh, religious uh, denomination yan. Okay? So, ganun yon class, no? Kaya si mismong si Pope Benedict sabi niya hindi na kailangan. Pero ia -allow pa rin natin, sabi niya, kagaya sa Pilipinas, ia -allow pa rin nagwa-water baptize ng mga bata kasi uh, tradisyon na nila 'yan, parang family affair na. So in other words, sinasabi na nila na walang essence yun sa salvation ng bata. Okay, so pwede niyo i-search yung class sa sa Google. Pope Benedict and Limbo or Pope Benedict and Water Baptism. Now, kaya sa mga Christian, sa mga born again na sinasabi nila sa mga Baptist, Evangelical, Pentecostal like that, wala silang uh, wala silang uh, infant baptism, wala sila noon. Meron sila dedication kasi nang tinuro sa Bible. Okay, i-dedicate yung bata sa Panginoon. Okay? So gano'n. Now, moving on class. Uh, sa mga Protestant, hindi 'yon, sabi nila. Hindi water baptism ang uh, makapagliligtas, makapaglinis sa kasalanan mo, hindi 'yon. Okay? Ang sabi nila, John 3.16, For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Yung iba naman, kailangan maging membro ka ng kanilang church para maligtas ka. Pag umalis ka sa kanilang church, di ka nangaligtas. Yun naman ang, ang turo nila. Pero actually, sa Bible, yun ang sabi niya. Para masolve yung criminality, masolve yung sinful nature, kailangan ma-water baptize, sabi ni Roman Catholics. At sabi ng ibang religion. Sabi ng ibang religion, kailangan maging membro ka ng church namin para okay, um, napasapi ka sa karen ng Diyos. Sabi ng iba, kailangan maging follower kita. Di ba? Sabi naman ng iba, sabi ng Bible, hindi. Sabi niya, believe and receive Jesus Christ. But when you believe and receive, ibig sabihin, you have repented of your sins. Di ba? Okay. Kaya, doon sa sa Calvary nung napako si Jesus Christ mayroong dalawa doon sa tabi niya. Sabi ng isa, bakit kung ikaw ang anak ng Diyos iligtas mo sarili mo, 'di ba? At iligtas mo rin kami. Anong sabi ng isa? Maghunos dili ka. Wala kang galang, galangin mo ang Misaya, uh, ang anak ng Diyos. Kaya sabi niya, siya. kasi sabi niya, siya hindi niya deserve. Hindi niya deserve na siya ay uh, mapako sa cross. Pero tayo it's worth it uh, 'di ba yung lingwahe ng lingguwahi ng kawatan worth it natayo ay uh, natayo ay napako sa cross kasi tayo'y makasalanan uh, kaya sabi niya my lord sabi niya kay Jesus Christ remember me when you are in paradise i tell you you are now in paradise sabi ni Jesus Christ pinatawad niya okay so hindi siya na-baptize pero nakarating siya sa langit paano siya nakarating doon Eh kinilala lang niya yung kanyang uh, yung kanyang buhay na makasalanan kaya sabi niya worth it I deserve it na ako yung mapako sa cross kasi makasalanan ko at sabi niya kinilala niya si Jesus Christ sabi niya remember me when you're fine. so, sabi ni Jesus Christ na, okay, you are now in paradise sabi niya okay, so hindi naman nabaptize yun di ba eh bakit nandun sa langit yung napako sa cross yung criminal anyways uh, pag na Kristo ka talaga kay ikaw ay Roman Catholic kay ikaw ay Iglesia ni Kristo kay ikaw ay Mormons Okay, ikaw ay uh, Seventh Adventist, ikaw ay Baptist, Pentecostal, Lutheran, whatever. Pag sinasabi mo na kay Kristo ka, anong sabi ng 2 Corinthians chapter 5 verse seven. Sabi doon, therefore, if anyone is in Christ, bagong nilalang ka na. Wala na 'yung lumang katauhan mo, wala na 'yung simple nature mo. Kasi bago na lahat. Eh pag sinasabi mo na niwala kay, kay Jesus Christ, anong religion mo pero ginagawa mo pa rin yung pinakita ko sa inyo sa Galatians chapter 5. Ay delikado anak. Okay? Pero salamat. May kapatawaran sa mga lumalapit sa Panginoon. Okay, lapit ka lang sa Panginoon, Lord. Forgive me, ganun lang 'yon. Okay. Hawarin mo ko, Lord, ngayon. Okay? So that is the initial. Oh, initial pa lang yung class, ha? initial pa lang. Okay. pero pa tayong isa. Now, unless may katanungan kayo, ayan, may, katanungan kayo, class. Uh,